Ayan guys, after 1 hour. Ayan, nakarating kami dito sa may East Coast. Siyempre kakain kami. Ayan, East Coast Food Village. Dito na kami tatambay hanggang mamayang gabi. Pero kakain muna kami. Ayan, maghahanap kami ng makakainan. Pero hanap muna kami ng umaupuan. Dito oh. Kain guys, meron kaming fried rice, seafood, and chicken wings. Barrel naman yata ito ano? Siyempre, No, laki. ang Large ito? ano tawag dito? Sugar cane. Okay. Laki oh. Barrel eh. Kain. Jumbo. Grabe no.